Sir Albert, mega love shoutout. Salamat po. Busy si Pinkay, naglilinis. Work, Pinkay. Mamie Bear, salamat. Mamie Reyes, Mix Vlog, thank you guys. Kay Wings, thank you. Busy pa si Pinkay. Nag-ano lang ako update kasi hindi ako nakakapag-live sa gabi. So, update natin yung ating ano tawag nito, yung ating WH. Naglilinis ako sa sala, guys.
Sir Albert, salamat. Ano ba si Pinkay ba? Si Pinkay. Misi-misihan si Pinkay. Ay, nakasang oras na pala ako.
Sige po. Good night. Good night po, Sir Albert.
Gilab shout out. Si Secret Chanela, salamat. At na po si host. Naka 2 hours na rin ako. Bye all.